104.7 IFM. Report! There is a motion to direct the Secretary General to immediately endorse to the Senate the impeachment complaint, having been filed by more than one-third of the membership of the House, or a total of 215 members. Is there any objection? The Chair hears none. The motion is approved. The Secretary General is so directed. The session is suspended. Pumirma o sumang-ayon ang 4 na kongresista sa lalawigan ng Pangasinan sa ika-4 na impeachment complaint sa mababang kapulungan laban kay Vice President Sara Duterte. Ang mga ito ay kinabibilangan ni na 2nd District Representative Mark Cuangco, 3rd District Representative Rachel Arenas, 4th District Representative Christopher De Menecia at 6th District Representative Marlene Agabas. Ang naturang complaint ay agarang lumusot sa Kongreso na umani ng 215 na boto, sobra pa sa 1/3 na kinakailangang boto para makaangat sa Senado ang complaint na magsisilbing korte sa impeachment ng Vice Presidente. Sa ngayon, patuloy na nakikipag-ugnayan ang puwersa ng IFM News Dagupan sa 4 na kongresista upang hilingin ang kanilang dahilan sa pagpirma sa impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.